Sungsungan mo tabi no. No hadlog no. Tataga. Ayan po at break time. Yan. Kainan, sarap ng ulam namin at yun. Mango. Alam mo, tiluto yung boyfriend mo, nititigit ka sa akin. Mango. Alam mo naman si Kaso, tinaguraan. Talagang inaalagaan kami ni Ate Mayang eh. Pero siya, di siya kumakain. Puro ahin. Mangot. Ulam. Mangot. Mango. Mangot. Yan yung dinapuan ko kahapon eh. Yung ulam na yan eh. Sarap nung kain. Oh. Alright, kain muna. Ay mga paring Jason, bali ano, tapos na yung break time. And back to work na ulit. Katso nandyan. At kami magbubuhos kami ng ano, itong poste. Si Nono, kapatid ni Palawan, saka kami ni Pula. Kay Jewel. Sa taas. Okay. Yung inbodo mo dyan, Kay Jewel. Hanapin ko mo lang yung inbodo. Damaringon min. Damaringon. Ayan po mga kaparing Jason at yun nga, magsimula na kami na mag-buhos dito sa harap. Ayan. Tapos Kuya Jewel. At ito na yung preniper ni Otol, ni Pula. Bali, stop muna dun sa house, sa ano, pabahay niya. Si Pula, dito muna kami. Kasi yun nga, medyo naubusan pa siya ng budget. Magkano na naubos mo doon? Magkano? 8K yung naubos niya na doon kasi na ano, nag-aantay pa siguro to ng sahod niya. Kaya po, simulan na natin yung paghalo. Siyempre maraming salamat po sa panonood mo sa vlog namin doon sa paggawa kay Pula. Thank you po at sana po tuloy-tuloy yung suporta nyo sa amin sa bawat upload po namin ng team. Siyempre maraming salamat sa mga tumulong sa kanila, Kuya Tuloy, kay Jewel, dun sa kapatid ni Palawan, kay Marvin, kay Kuya Gatcho, kay Kuya Noli. Yun. Maraming salamat sa kanila. Yan, simulan natin. Simulan pa ng iba. At kay Tilo pa lang, si Tilo. Puro unod ka. Ay, nakahalo yung mga sobra. Basta. Parang talaga ako. Lugar-lugar yun. Nagadot ay! Ha! Ubuso na tong ha? Hindi mo tubutang ang sa. Okay, nagwaman lang ito. Start! Wala na tanong. Yeah.
Ganito. Kailangan ko. Kamu mo lihat itu. Kasi masadi ka. Kailangan ng pangkulat dito. Alam ko. Kita na, ako sa. Claro, aku bangun alkam. Kakak mo rin? Ano ka? Alkam po. Ano? Parang sulik naman kay Jason. Ha? Parang sulik naman. Mga pera lang ito. Ikaw naman. Tultukon tapos si halo sa kuwa. Halo sa Rodo. Ano? Bibis. Gusto daw ako daw. Oo. Ayun na. Isa. Ilalayad niya sa tali. Tuloy magkukulambir. Ha, abo? Ay baka ka. Ito ang Rodo. Munga sa nga sulik mo. Kulang mo. Bagatol. Ganito ka. Lumas tayo kay last. Ayan, sulik nom. Pero may bagong tuklas. Alcampor. Mas nakatipid. Mahala na Alcampor. Sulik nom. Ako na ako. Mga pulang ano. Awas na ako sa natin. Mga pinagpansong na katawan. Ako ito ba? Bubukot. Panik ko na. Ano? Sungsungin mo tabi no. No hatlog no. Tatagan.
mga na. Ayaw, nabala na. Alam mo rin. Asa di ba? Lagadi pa. Nakasunod ka ba? Hindi ito nyo hari na. Lagadi. Hindi ito nyo. Hindi na tumalapo. Tapos, habang dapat at kukuha, nagpinapaako na ka doon. May makakapit ko yung kukuha. Hindi, patitip ko yung kada. Hindi pa. Alright. Ayan, patapos na. Kunti na lang. Malapit nang matapos yung pagbuhat. Siguro sa mga susunod na araw na to, baka bukas magagawa na kami ng bakal para sa biga. Mga plastering na. Bakal. Kasi mga poste okay na eh. Plastering, tapos pwede mag-flooring. Kasi kulang pa yung panambak sa flooring.
Alright. Ayun po mga kaparing Jason, tapos na nga. Tapos na magbuhos. Ano yung poste. Yung poste na to sa gitna, harap. Kompleto na. Diba? Kompleto na yung poste. Bukas magbakal kung may bakal na. Maglagay bakal din na biga. Tingnan na lang natin kung ano yung magawa bukas. Siyempre, maraming salamat sa lahat ng mga viewers, mga sponsor. Lalo na po yung mga nag-sponsor itong pabahay na to. At siyempre kay Kuya Noli Vlog. Sa mga celeb viewers natin, shoutout po sa inyo lahat. Yun. Ayan po, bye bye, God bless. Love you all.